tanong mo sa akin. Tatanungin ko rin kung ikaw'y aamin. Lahat ay gagawin. Kilala ang Baguio bilang summer capital ng Pilipinas dahil sa malamig na temperatura nito. At isa sa mga kilalang lugar sa Baguio, ang Session Road, kung saan dito rin nanggaling ang pangalan ng banda na ating tatalakayin. Isa itong banda na underrated, pero sumikat ang mga kanta nila sa mainstream gaya ng Pull Off, Leave It You, at Suntok sa Buwan. Sila ang bandang Session Road. Paano nga ba sila nagsimulang mabuo? Kamusta na rin kaya ngayon ang banda? Kung bago ka pa lang sa aming channel, ay mag-subscribe ka na kung gusto mo ng mga ganitong videos. Shoutouts kay Mike Donobas from Tagum City at Richard Cordova na isa sa mga taga-subaybay ng ating channel. Maraming salamat sa pagsuporta mga idol. Bata pa lang si Hannah ay na-expose na ito sa musika. Ang kanyang ama ay isang folk singer at ang kanyang ina naman ay singer din at sumasali sa mga paligsahan. Aktibo ang kanilang pamilya sa mga aktibidad, lalo na kapag may Baguio Arts Festival dahil namimigay sila ng pagkain sa mga artist at regular ding nagpa-perform ang magkakapatid sa mga sikat na resto bar at club sa Baguio. Nung elementary si Hannah, na-expose muna siya sa performing arts sa teatro at nag-formal voice lesson ito under kay Norman Mored. Nung mag-high school, dito na siya natutong humawak ng gitara. Hindi niya aakalain na ito na pala ang magdadala sa kanya sa gusto nitong tahaking landas. College, unang linggo ng school, sinubukan itong pumasok pero nag-dropout agad siya dahil nais na niya mag-focus sa musika. Nung sabihin niya ito sa kanyang magulang, pumayag naman sila pero ang kanyang ama ang nagsabi na kailangan niyang seryosohin ito kung nais talaga nito mag-pursue sa musika. Nagsimula na siyang tumugtog noon as solo sa mga bar gigs sa Baguio hanggang sa makasalin na nga ito sa isang banda kung saan tumutugtog sila ng mga cover songs. Hanggang isang araw, ayaw na niya ng panay cover lang. Gusto na nitong gumawa ng sarili nitong musika. Nung minsang nasa Shangri-La Mall sila ng kanyang ina at ang kabanda nito, napanood niya noon si Barbie Almalvis, nagsisimula pa lang noon na Hungry Young Poets. Ito ang naging inspirasyon niya. Pagka-uwi nito sa Baguio, inuusap siya ng kuya nitong si Chavi Rumawak na bumuo ng banda. Dito na pumasok ang boyfriend ni Hannah ng time na yon na si Koy Placido para magtulungan sila noon sa paggawa ng mga kanta. Para may mag-fill in na isa pa, ay pinasok ni Koy ang kuya nitong si Jonathan Placido. At mula dito ay nabuo na ang unang apat na original na membro. Si Hannah Rumawak sa rhythm at vocals, Koy Placido sa lead guitar, Jonathan Placido sa bass, at si Chef Chavi Rumawak, the Baguio Mountain Man, sa drums. Umalis na rin si Tan sa banda, kaya dito ay pumasok na ang kanilang nakababatang kapatid na si JV Rumawak sa backup vocals at percussions. At pumasok din si Glenn Alvin Lasiste sa bass at Jesse Hover sa keyboards. Sa tulong ng kaibigan ng pamilya nilang si Grace Nono at Bob Aves, tinulungan nito na i-produce ang kanilang unang album at dinala ito sa Star Records. 1999, nailabas nila ang kanilang unang album na self-titled Session Road. Sumikat sa album na ito ang mga kantang Kailan, At Gusto Na Kitang Makita. From Baguio, lumuwas sila ng Maynila para dito na manirahan dahil nagkaroon ng problema ang kanyang mga magulang. Naging regular na sila tumutugtog noon sa Freedom Bar sa QC. Nagkaroon din ng mga lineup changes sa banda noong umalis si Glenn at pumasok si Jal Tagibaw sa bass. Pero dahil nga sa naging busy na ito sa Sugar Free, ay humalili na si Richard Carandang sa bass. At ilang taon lang din ang lumipas nung umalis naman sa banda si Jesse Hoover. 2002, sumali ang banda sa RX Band Breakout kung saan kasabayan nila ang mga bandang Sale Sanctuary at Stone Free na natampok na rin natin sa channel. Sila ang nanalo sa kompetisyon kung saan nakakuha sila ng dalawang album contract sa Alpha Records. Sa mga di nakakaalam, si Hannah ang umawit ng chorus sa kanta ni Glock 9 na Hinahanap ng Puso. 2004, nailabas nila ang kalawang album na Suntok sa Buwan. Halos lahat ng kanta nila dito ay tinutugtog na nila sa mga gigs noon pa. Sumikat sa album na ito ang mga kantang Leaving You, I'm tired of waiting here for you. Can't wait my time, I'm leaving you. Eager Angels, like eager angels falling from heaven. Oh, I give it all up, share the pain with you. As
We Kiss. As we close our eyes, it takes Cool Off. Palayan ng isa't isa, kung kaya, tayo talaga. At Suntok sa Buwan. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Ang kantang Suntok sa Buwan ang naging major hit ng banda kung saan nakakuha ito ng massive airplay sa mga radyo. 2004, nasundan agad ito ng ikatlong album na Bakit Hindi. Sumikat dito ang mga kantang Song For You. I've never known a love like this. Hiram. Nawawala. Blanco. Hindi nga lang gaanong sumikat ang album na ito. 2006, nung ikasal si Hannah Romawa kay Javier Javi Olives, nagpahinga lang din siya ng ilang taon bago ulit nakabalik sa eksena. Nakasama ang banda sa tribute compilation album na The Best of Manila Sound Hopya Mani Popcorn 2 sa revive nilang version ni Ray Valera na Kailangan Mo Ako. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa. At bagong banda, Awit Isang Pagita, sa version nilang Nosy Balasi. Nosy Balasi. 2011, naglabas ang kanilang label ng compilation album na Session Road, kabilang ang lahat ng kanilang mga hit tracks sa second at third album. 2016, umalis na sa banda si Richard Carandang dahil sa personal nitong interes. Kaya dito ay naipasok na ang kanilang huling miyembro na si Jimbo San Pedro sa bass. Naglabas naman sila ng bagong EP na Lagi Na Lamang Ba, saan ito rin ang title ng kanilang single. Lagi Na Lamang Ba. 2018, ito ang huling taon na nag-gig ang banda dahil nag-focus na rin si Hannah sa kanyang pagiging asawa at nanay sa kanyang anak. Ayon nga sa interview kay Hannah, wala pa yung puso nito na muling bumulik sa musika dahil matagal-tagal na rin simula nung humawak ito ng gitara. Niyayaya pa rin naman siya ng kanyang Kuya Chavi na mag-reunion. Pero tinatanggihan niya muna ito dahil gusto nitong muling hanapin ang pagmamahal sa musika. Sa kasalukuyan ay nakahayatos muna ang banda. 2022, muling nakatugtog si Hannah kasama ang iba pang mga kilala na nating bokalista na babae sa Talaw Concert kung saan kinanta nila lahat ng kanilang mga hit songs. At itong taong 2024 ay nakatugtog muli ito sa concert na 20th anniversary ni Kichi Nadal sa music industry. Nag-focus na rin na mag-asawang si Javi at Hannah sa kanilang apparel na Vamos at Vela. Kasama dito ang co-founder nilang si Drew Arellano at Ia Villania. Ang iba pa nilang kapatid tulad ni Chef Javi ay busy na rin sa kanyang food business sa Baguio. Samantalang aktibo naman sa marathon ang kapatid nitong si JV. Tumatak na talaga sa OPM ang kantang Suntok sa Buwan. Mga pa-millennials at Gen Z, alam na alam ang kantang yan. Nakakapanghinayang lang na hindi na aktibo ang banda. Pero umaasa pa rin tayo na sana ay magkaroon ng reunion ng banda. Ang banda ay mayroon ng 3 studio albums, isang extended play, isang compilation album, at 7 music videos. Ikaw Kalamats, isa ka din ba sa nag-aantay ng reunion ng banda? Ano mga kanta nila ang pinapatugtog mo pa rin hanggang ngayon? Abangan nyo pa ang mga bandang itatapok natin sa susunod. Muli! Hanggang sa susunod na video natin, mga kaalamats.